na rin ang pasok ng government offices para masiguro ang kaligtasan ng lahat bago magpakawala ng tubig ang Magat Dam kaninang alas 4:30 ng hapon. Ang pangamba nga, umaabot ng 6 na oras bago maramdaman ang paglaki ng tubig sa Cagayan River na sakop ng lungsod. At inaasahan nga na mamayang gabi ay lalaki ang Cagayan River. Umaabot sa 10 barangay sa lungsod ang lumulubog kapag patuloy ang pag-ulan at paglaki ng mga ilog. This is the cash basin of all 49 barangays po ng Tuguegarao City. Of course, the rains are here. Nandyan mo, natatakot tayo kahit paano kinakabahan tayo na biglang taas ang tubig gaya ng mga nangyari ng mga nakaraang taon. Samantala, bagamat naglabas ng no-sale policy ang provincial government ng Cagayan noong Lunes, 2 mangingisda ang naiulat na casualty. Ang 40 taong gulang na mangingisda na si Richard Mangrubang ay iniulat na nawawala nang pumalaot ito madaling araw noong Lunes patungo sa Palawi Strait. Hindi pa ito natatagpuan hanggang sa mga oras na ito. Isa pa ring mangingisda na kinilalang si Marshall Bautista ang natagpuan namang patay sa bayan ng Bugay. Naglayag siya ayon sa PNP Bugay kahapon ng madaling araw. Napag-alamang tumaob ang bangkang ginamit niya sa paglalayag. As of 5 p.m. nagsagawa ng preemptive evacuation ang ilang mga bayan at aabot sa 281 individual ang lumikas at kasalukuyang nasa mga municipal at barangay gym at designated evacuation centers. Sa ngayon nga ay patuloy na nararamdaman ang sungit ng panahon at inaasahan na mas titindi pa ang sama ng panahon na mararamdaman ng lahat sa mga susunod na oras. At yan ang latest dito sa probinsya ng Cagayan. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Stanley Gahete. Apektado ng bagyong Maymay ang paghatid ng tulong sa mga nasalanta ng Super Typhoon Karding. Hindi kasi makatawid ang mga bangka patungong Polillo Island dahil sinuspindi na ang mga biyahe simula kahapon. Nasa Infanta, Quezon ang aming senior correspondent David Santos. David. Well, Pia, pinakukubli na muna sa mga bakawan o mangrove dito sa Infanta ang ilan sa mga malalaking bangka na maghahatid sana ng tulong sa Polillo Island. Nagsisilbing silungan ang mga bakawan para sa mga sasakyang pandagat habang nag-aantay ng pahintulot na ligtas na muling makabiyahe. Tuloy-tuloy na ikinakarga sa mga bangka ang mga relief goods para sana sa mga nasalanta ni Super Typhoon Karding. 2 linggo na ang nakakaraan. Pero dahil may paparating na namang bagyo, suspendido muna ang biyahe patungo sa Polillo Island. Nakakalungkot din. Hindi pa nga nakakabangon eh. Excited sana si Kathleen, dating residente ng Polillo Island na nagtatrabaho na ngayon sa Metro Manila. Ngayon sana niya ipapamahagi ang mga nakalap niyang donasyon. Ginawa na din po namin to nung Ulysses. Ngayon mas grabe siya. Nakakalungkot man pero kailangan namin magtulong-tulong po para mabigyan lahat. Stranded din ngayon sa Infanta si Aling Nelsie na nakaranas ng hagupit ni Karding. Nananawagan siya na matulungan ang kanyang mga kababayan sa Polillo, lalong-lalo na yung mga nawasak ang bahay. Ay di una-una nga yung pagkain bigas at saka yung mga pangbubong, pako. At ano namang hanap buhay para makabili ng pako. Ang dagat naman hindi pwede at amihanin. Dahil sa bagyong Maymay, wala pang linaw kung kailan sila makakatawid ng Polillo Island. Pag pinayagan bukas ng Coast Guard, baka bukas makapag-alis yung kuwan. Pero pag hindi, baka kinabukasan ulit. Unti-unti na rin nararamdaman ng Hilagang Quezon ang epekto ni Maymay. Nasa pagitan ng General Nakar at Infanta itong Agus River. Kung tuloy-tuloy yung pag-uulan sa may Sierra Madre, ang resulta maaring umapaw itong ilog. At pag nangyari yan, maaring magdulot rin ito ng matinding pagbaha sa dalawang bayan. Sinusulit ng mga magsasaka ang maaraw na panahon para anihin at patuyuin ang kanilang tanim na palay. Sa ilang sakahan sa Infanta, tila walang pahinga ang mga magsasaka sa pag-aani. Pagka talagang bumaraw yan, yung dumapa.
Mahirap na umakuha ng mga tao. Sa harvester po, hindi na umakuha yan. Samantala, suspendido pa rin ang pasok sa eskwela mula kinder hanggang grade 12. Sa bayan ng General Nakar, naka-standby ng ilang rescue equipment, bagamat wala pa namang pinapalikas na mga residente na nakatira sa tabing ilog at dagat. Sakaling magkaroon ng storm surge o daluyong, hindi raw ito magiging gaanong kalala. Tila raw nagsisilbing buffer ang Polillo Island para sa mga bayan ng Infanta at General Nakar. Hindi naman po sa kami pasalamat dahil kami naawa din po sa kanila. Sila po nakakasalo nung talagang full force ng bagyo. Umaasa nga ang mga taga-Polillo na hindi na magiging kasing tindi ni Carding itong si Maymay. Bagamat di maiiwasan na mangamba, nakikisilong na muna yung mga nasalanta ni Carding sa mga may mas matitibay na bahay o struktura sa Polillo para makaligtas sa paparating na bagyo. Yan si David Santos, nagulat ng live. Ingat kayo dyan, David. Narito ang update sa bagyong Maymay. Kumikilos na ang tropical depression, pakanluran o sa direksyon ng Aurora at Isabela. Kung kanina ay hindi ito halos gumagalaw, ngayon kumikilos na ang bagyo sa bilis na 10 kilometro bawat oras. Huli itong nakita 180 kilometers silangan ng kasiguran Aurora. Napanatili ng tropical depression ang bilis ng hangin 45 km per hour at bugsong 55 km per hour. Nakataas ang signal number 1 sa eastern portions ng Isabela at Quirino, maging sa northern portion ng Aurora. Ayon sa Pag-asa, posibleng maging low pressure area ang bagyo sa susunod na 12 oras o bago pa man maglandfall. Ito rin ang dahilan kung bakit nabawasan ang mga lugar na may tropical cyclone warning signal. Nagbabanta rin na pumasok sa bansang isang tropical depression na nasa silangan ng Northern Luzon. Posibleng pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility bukas at tatawaging Neneng. Nakamonitor din ang Pag-asa sa isa pang low pressure area na nasa kanluran ng San Jose, Occidental, Mindoro. Itinaas na ang Alert Level 1 sa Mount Bulusan sa Sorsogon ayon sa PHIVOLCS dahil ito sa tumataas na aktibidad ng bulkan. Paliwanag ng ahensya, may naitalang higit 100 mahihina at mabababaw na lindol kaninang umaga at quote, increased hydrothermal activity. Umalingasaw din daw ang amoy ng asupre nitong mga nakaraang araw. Pinaalalahanan ng mga residente roon, bawal pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng Bulusan. Noong nakarang linggo, itinaas din ang Alert Level 2 sa Mayon Volcano sa kalapit na probinsya ng Albay dahil sa umano'y increasing unrest nito. Susunod, ilang opisyal ng Environment Department sinabon sa Senate budget hearing at plano ng MMDA na exclusive lanes mga riders. Ubra kaya? Yan at ilan pang mga storya. Tutukan sa pagbabalik ng Newsnight dito sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa sininang at ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, pamumumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, dunay stay fresh technology. Sininang at ka-bloom sa kahumot. Charm Fatcon, pamumumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada,
Pride Antibac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado, kau ba'y protektado, ang pamilya ay ilang opisyal ng Environment Department hinggil sa reclamation project sa Manila Bay sa parte ng Cavite. Sa isang Senate budget hearing or briefing, sinabi ni Villa na pagmumulan ito ng matinding pagbaha sa ilang bahagi ng Metro Manila. Pinuna ni Villa na siya ring chairperson ng Senate Committee on Environment ang pag-issue ng DNR ng Environmental Compliance Certificate o ECC sa 21 reclamation projects, gayong wala man lang daw itong konsultasyon sa stakeholders. Ano yung coastal road? Enumerate mo kung anong bayan sa Cavite. Ako, huwag nyo gagawin sa akin yun. Dumating ka dito, galing ka sa Cebu, ginulo mo kami lahat. Ilista mo sa akin ano yung coastal road na yan. Hindi namin alam yan. Sagot ng DNR, ECC pa lang ang ibinibigay at hindi pa nagsisimula ang proyekto dahil kailangang aprubahan pa muna ito ng Philippine Reclamation Authority at ng Office of the President. Nangako ang ahensya na susuriin ito ang kanilang reclamation policies. Ngayong malapit na ang full implementation ng face-to-face mga eskwelahan, idagdag pa riyan ng holiday rush, matinding trapiko naghihintay sa mga motorista. Pero ang MMDA may sagot na agad sa problema. Ano amang ito, alamin sa report ni George Cahiles. Paghiwa-hiwalay ng mga sasakyan sa kalye, yan ang planong gawin ng MMDA para maging maayos at ligtas ang mga lansangan sa Metro Manila. Kaya sa susunod na buwan, sisimula nila sa Commonwealth Avenue sa Quezon City ang paglalagay ng exclusive lane para sa mga motorsiklo. Ibig sabihin, magtatalaga ng linya sa kalsada na mga motorsiklo lang ang pwedeng dumaan. Ako nagdumadaan ka sa Commonwealth, yung mga malalaking truck, meron tayong speed limit doon na 60, pero alas ka namin sa kanya tumatakbo ng over 60. Delikado po para sa amin yun. Lalo na ang truck, may mga pwesto yan na hindi kami nakikita. Ayon kay MMDA Acting Chairperson Carlo Di Mayuga, napapanahong maglagay na ng exclusive lane para sa mga motorsiklo dahil sa dami ng motorcycle units ngayon sa lansangan. Nakakabahala rin daw ang bilang ng aksidenteng kinasasangkutan ng mga ito. Sa datos ng MMDA, sa mahigit 302,000 na mga sasakyan na dumadaan sa Commonwealth Avenue araw-araw, halos kalahati ay mga motorsiklo. At noong 2021, nakapagtala ang MMDA ng higit 26,000 na mga aksidenteng sangkot ang mga motorsiklo sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Based on our data, yung simulation, nakita namin doon na mas maiiwasan ang aksidente kung meron silang sariling lane. And not only that, I think because of the volume of the motorcycles, dumami po yan during the pandemic, baka hindi lang one lane, baka it'll be a little bigger than one lane po. May existing ng motorcycle lane sa Commonwealth Avenue, pero aminado ang MMDA na naging maluwag ang pagpapatupad dito. Sa ngayon, ay nagkakaroon ng konsultasyon at workshop para sa implementasyon ng polisiyang ito. Isa po yan sa challenge na gagatin, yung compliance, so we will have to be, yung mga enforcers will have to be very strict on that. Kung matutupad itong ng MMDA na magkaroon ng exclusive, susunod po kami mga riders. Bigyan po kami ng magandang pwesto. Pag-aaralan din daw ng MMDA ang posibilidad na maglagay ng exclusive motorcycle lane sa EDSA. Pero aminado ang ahensya na mahirap itong gawin dahil mas makipot ang EDSA kumpara sa Commonwealth Avenue. George Cahiles, CNN Philippines. Tama lang daw na hindi makialam si Pangulong Marcos sa mga kasong kinasasangkutan ni dating Senadora Laila De Lima ayon kay Albay Representative at Liberal Party President Edsa Lagman. Nasa korte naman talaga ang pagdedesisyon ukol sa mga kaso. Pero paalala ni Lagman, may kontrol si Ginoong Marcos sa prosekusyon ng mga ito dahil nasa ilalim ito ng kanyang executive function at supervision. Ani Lagman, pwedeng iutos ng Pangulo sa mga prosecutor na iurong na ang mga kaso, lalo na
na kung wala namang sapat na ebidensya. Dagdag pa ni Lagman, hindi naman daw flight risk si De Lima tulad na lamang ni dating senador at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Matatandaan si Enrile ay pinayagan noon ng korte na magbayad ng piyansa habang nasa hospital custody kaugnay ng kanyang plunder cases dahil hindi naman daw ito flight risk. Sa ngayon, mananatili pa rin si De Lima sa PNP Custodial Center sa Camp Crame kahit na na-hostage siya roon noong linggo. Ayon kay PNP Chief General Rodolfo Azulin, mas pinili ito ni De Lima kaysa lumipat pa ng ibang detention facility. Nasa PNP Hospital pa rin si De Lima at nakakaranas umano ng acute coronary syndrome at hypertension. May 24-hour security detail na nakabantay sa kanya. The very reason po why she's in DPNPGH kasi nga po ay unang-una ay inaayos po yung dati niyang kulungan at hinahanapan po siya ng lilipatan para sa ganoon ay hindi po niya naaalala kung ano man po yung masamang experience po niya doon sa dati po niyang facility. Isa sa mga rekomendasyon ng PNP ay alisin na sa kanila ang mga high-risk detainee. Ating kausapin si Albay Representative at Liberal Party President Edsel Lagman. Magandang gabi po sa inyo, Congressman Edsel. Thank you very much for joining us tonight. Ay, Pia, magandang gabi sa iyo. Kong Edsel, so ang Pangulo hindi pwede magdikta sa West or sa mga West no, na may hawak ng mga kaso ni Laila De Lima, pero mapagsasabihan niya yung mga government prosecutors. Dahil syempre lahat ng kaso people of the Philippines versus and then whoever is facing that case. Is that correct, Congressman Edsel? That is correct. Kailangan merong distinction between adjudication ng criminal cases, which is with the courts, and yung prosecution of criminal cases na iyan isang executive function na merong supervision and control ang ating Pangulo as head of the executive department pursuant to the Constitution. And of course, Kong Edsel, yung mga government prosecutors nasa ilalim ng Department of Justice, which is of course under the Office of the President. That is correct. If the Secretary of Justice has control and supervision over the prosecution of criminal cases, with more reason, the principal himself, the President, has control and supervision. Kaya pag sinabi ng Pangulo na yung mga prosecutors kailangan na magpala ng motion to dismiss sa isang criminal case sapagkat walang sapat na ebidensya, iyan ay hindi interference sa husgado. O kung ang sabihin ng Pangulo through the Secretary of Justice na yung motion for bail ni Senator De Lima ay kailangan huwag nang i-oppose ng prosecutors, iyan ay hindi meddling with the courts. Iyan ay within the jurisdiction ng executive department because the prosecution of cases is an executive function. So pwedeng sabihin ni Presidente na sa DOJ at sa mga prosecutors na ano pang hinihintay ninyo, nag-recant na yung mga ilang testigo, there is something that you can do, possibly. That is correct. Alam mo naman, after the major witnesses against Senator De Lima already recanted, halos wala nang natitirang sapat na ebidensya. The prosecutors are brandishing straws against Senator De Lima at hindi yan tama sapagkat ang prosecution should be able to give justice and due process to an accused. Kapag talagang wala ng ebidensya ang prosecution, sila mismo should file a motion to dismiss the case. Or kung ang ebidensya naman nila ay hindi sapat to prove her guilt, the evidence of guilt is not strong under the Constitution kahit na ang parusa ay reclusion perpetua or life imprisonment, kung ang ebidensya ay hindi malakas laban sa accused, the right to bail should be sustained. Iyan ay karapatan ng lahat. Kong Edsel, posible po bang naghihintay na lamang ng clear signal ang mga prosecutors as to how to proceed?
Palagay ko, either they will have to wait for clear signal from the Secretary of Justice or the principal of the Secretary of Justice, who is the President, or they themselves, motor proprio, can tell the Secretary of Justice or the President that they don't have a case anymore against Senator De Lima, or that they are not going to post anymore a right to bail. Just like in the case of Senator Enrile, was granted bail by the Supreme Court, because according to the Supreme Court, Senator Enrile is not a flight risk. In the same manner, Senator De Lima is not a flight risk because of the public record. Noong Monday po, Lunes, na-interview ko po si yung Attorney Bonita Cardon, isa sa mga abogado ni former Senator Laila de Lima. At ang kinuwento niya yung conversation ng Pangulo at ni Senator de Lima sa telepono because tumawag si Secretary Benhur Abalos kay BBM para nga magkausap sila. And ang sinabi daw ni BBM ni Presidente kay Laila is, tell me what you want. There are many ways siguro to interpret it, but basically, what people were thinking, perhaps he was referring to transfer of detention facility. Where do you want to be transferred? He didn't possibly mean the case itself, no, or what he can do in terms of the prosecution. What is your interpretation of that, Kong Edsel? Well, you may be correct that the President was referring to a transfer in a detention facility. But let me tell you, Pia, that recordon of jail to jail is not justice as far as De Lima is concerned. Most probably we should interpret the question of the President on this. Ano ba ang gusto mo or ano ba ang pwede kong gawin? And most probably, Senator De Lima must have said, I am filing a petition for bail. I hope the prosecutors will not be opposing it anymore because the evidence of guilt against me is not strong. Or possibly, after all these 5 years of solitary detention, liberation or freedom for Secretary De Lima is a small concession, is a small consolation. Okay. Kong Edsel, it's interesting that you use the word concession. Let's talk about the political tones of this conversation between the President and Secretary De Lima. Given that the President, he is President Bongbong Marcos, Laila De Lima ran with the opposition for the Senate and lost in the last election, and there was a very bitter electoral feud going on between BBM's camp and the opposition camp. Was this a scenario of President Marcos reaching out to the opposition in a sense, in the manner of dahil sinasabi naman niya pa ulit-ulit the theme of his campaign, unity? Was this the objective perhaps? Well, I would like to believe that can be the objective, because justice should be above partisan politics. Hindi naman sinusukat ang hustisya sa politika. Kailangan magkahiwalay ang politika sa hustisya. Kaya't sa palagay ko naman, alam natin lahat na kung paano pinabricate yung mga kaso laban kay Senator De Lima. Kaya karamihan ng mga major witnesses ay nag-recant na sapagkat daw sila lang ay pinilit. Sa palagay ko, kung kailangan ng ating Pangulo na merong tinatawag siyang national unity, isa na itong bahagi sa national unity. Yung mabigyan ng hustisya ang mga oppressed at yung mga marginalized, at ito na si Senator De Lima ay representative na ng mga oppressed na talagang inalisan ng karapatan na manatiling libre o meron silang freedom sapagkat 5 taon na mahigit siya ay nakulong sa solitary confinement.
You're right, Kong Edsel, politics separate from justice, of course. But, we have to consider also, and it was a very interesting turn of events to learn that the president did speak to her because he could have chosen, pwede niyang sabihin na, ayoko siyang kausapin kasi opposition niya. Pero tinawagan pa rin niya, kinausap pa rin niya, sinabihan niya ng tell me what you want, kinamusta niya, right? That was a very good gesture on the part of the president. Most probably, this good gesture must be followed up either by the government not opposing her petition for bail or the government seeking the dismissal of the case against her because there are no credible evidences against Secretary de Lima. But that is a good start, and I think the president should follow up with this virtuous extension of the hand of peace to one who ran under the opposition in the last election. A good start, like you say. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Edsel Adman. Thank you, sir. Balita sa ibayong dagat, naniniwala si US President Joe Biden na nagkamali ng pagkalkula si Russian President Vladimir Putin sa kanyang abilidad na masakop ang Ukraine. Sa eksklusibong panayam ng CNN, sinabi ni Biden na isang malaking pagkakamali na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa mundo kung patuloy na magbabanda si Putin na paggamit ng nuclear weapons. Tinawag ni Biden na posibleng nuclear Armageddon ang banta ng Moscow, pero sa kanyang palagay, hindi naman ito gagawin ni Putin. I think he is a rational actor who's miscalculated significantly. I think he thought, you may recall, I pointed out that they were going to invade, that all those 100,000 or more troops there, and no one believed that he was going to invade Ukraine. You listen to what he says. If you listen to the speech he made after, when that decision was being made, he talked about the whole idea of he was needed to be the leader of Russia that united all the Russian speakers. I mean, I just think it's irrational. Binalaan din ni Biden na may mabigat na kapalit ang pakikipag-partner ng Saudi Arabia sa Moscow matapos ditong i-anunsyo na babawasan ng Saudi ang produksyon ng langis. Ngayong linggo naglunsad ang Russia ng pambobomba sa iba't ibang panig ng Ukraine na ikinasawi ng 19 habang higit 100 naman ang sugatan. Sa United Kingdom, inanunsyo ng Buckingham Palace na magaganap ang koronasyon ni King Charles III sa May 6 sa susunod na taon. Sinabi ng Buckingham na isang modernong seremonya ang idarao sa Westminster Abbey sa London kung saan ginanap ang mga naunang koronasyon. Ang Archbishop ng Canterbury mangunguna sa seremonya, kasama din sa pagdiriwang si Camilla ang Queen Consort. Gagawin daw ito sa 2023 para mabigyan ng pagkakataon na makapaghanda habang pinagluluksa pa rin ang pagpanaw ng ina ng hari na si Queen Elizabeth II. Nakamit ni Charles ang trono sa edad na 73. Sa Myanmar, isang korte doon ang nag-extend ng 30 taong pagkabilanggo sa pinatalsik na leader na si Aung San Suu Kyi. Ayon sa isang source ng CNN, magiging 26 na taon na ang itatagal niya sa kulungan para sa kasong corruption. Ito na ang pinakahuling ibinabang parusa sa 77-year-old Nobel Peace Prize winner na lumaban sa dekadang pamumuno ng militar sa Myanmar. Matatandaang nahatulang guilty si Suu Kyi sa pagtanggap ng $250,000 o halos 30 milyong piso suhol umano mula sa isang negosyante. Ayon sa mga abogado ni Suu Kyi, itinatanggi niya ang paratang at politically motivated lang daw ang kaso. Nakakulong siya ngayon sa Kapitolyo ng Myanmar, ang Naypyidaw. Abangan, patuloy ang pag-angat ni Pinay tennis ace Alex Ayala sa Women's Tennis Association rankings. Ano na ang bagong career high niya dito matapos ang historic na panalo sa US Open Girls Singles. At ang American pop star na si Christina Aguilera maglalabas daw ng bagong music video para sa sikat niyang self-love anthem na inilabas noong 2002. Ang detalye niyan dito sa CNN Philippines.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. Ito ang news live sa CNN Philippines. Dili ang puti, kisla Balikan natin ang pinakamalalaking balita ngayong araw. Nakatutok ang mga otoridad sa magiging epekto ng Tropical Depression Maymay. Kumikilos na ang Tropical Depression pakanluran ng bansa o sa direksyon ng Aurora at Isabela. Kung kanina ay hindi ito halos gumagalaw, ngayon ay kumikilos na ang bagyo sa bilis na 10 kilometro bawat oras patungo sa direksyon ng lupa. Huli itong nakita 180 kilometers sa silangan ng kasiguran Aurora. Napanatili ni Maymay ang bilis ng hanging 45 kilometers per hour at bugsong 55 kph. Nakataas ang signal number 1 sa eastern portions ng Isabela at Quirino, maging sa northern portion ng Aurora. Sinabi naman ng Pag-asa na posibleng maging LPA ang bagyo sa susunod na 12 hours o bago pa man mag-landfall. Ito rin ang dahilan kaya nabawasan ang mga lugar na may tropical cyclone warning signal. Nagbabanta rin na pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang isang tropical depression na nasa silangan ng Northern Luzon. Posibleng pumasok ito bukas at tatawagin itong Neneng. Bukod sa tropical depression sa PAR, nakamonitor din ang Pag-asa sa isa pang low pressure area na nasa kanluran ng San Jose Occidental, Mindoro. Dismayado si Senate President Mig Zubiri ng bansagang misinformation ng Chinese Embassy ang kanyang pahayag na blacklisted na ng China ang Pilipinas bilang tourist destination. Hindi man daw malinaw ang kanilang pag-uusap ng Chinese Ambassador, sigurado naman daw ang nakaambang pamba-blacklist. May ulat si Amor Santos. By the turnaround, I was shocked. Lumalabas na para akong marites na nabibigay ng maling information. Giit ni Senate President Mig Zubiri, hindi siya nagpapakalat ng fake news. May banta daw talagang ilagay ng China ang Pilipinas sa blacklist nito ng mga bansang hindi dapat puntahan ng mga turistang Chinese. Dahil sa talamak na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, nakakapagsugal ang mga Chinese kahit illegal ito sa China. Ani Zubiri, nakalulungkot daw na tinawag ng China na misinformation o maling impormasyon ang mga pahayag niya. Aminado si Zubiri na may pagkukulang silang mga senador dahil hindi nila nalinaw kung blacklisted na ba o napipinto pa lang na ma-blacklist ang Pilipinas. Pero ang terminong ito galing daw mismo sa Chinese Ambassador to the Philippines na si Wang Shilian. Katunayan, ito raw ang huling binanggit ni Wang sa pagpupulong nila sa Senado noong Lunes. Dagdag pa niya, nang hingi siya ng permiso kay Wang na banggitin ang pinag-usapan nila sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga POGO kinabukasan. Sana raw ay respetuhin ng embahada ang Senado. Para sa kanya, mas tamang gamitin ang salitang clarification dahil nilinaw daw nito ang sinabi ng Chinese Ambassador. Siya talaga nagkamali, hindi kami. Daming witness. Siya nagkamali. Maybe the misinformation came from... we were misinformed by the ambassador, possibly. Why would I apologize? I stand by what he said. He said it to us.
Gayunpaman, hindi na rin daw kailangang humingi ng tawad ng embahada. Tila ayaw lang daw nitong gamitin ang terminong blacklist sa publiko. I think they're trying to be very diplomatic and careful with their words. Kasama rin sa nasabing pagpupulong sina Senador Sherwin Gatchalian at Robin Padilla. It's quite clear now that the country is not yet blacklisted, but that potential is there. That's very clear from the Chinese ambassador. A blacklisting mechanism can happen. Not only the Philippines, Cambodia, Myanmar, and other non-ASEAN countries as well. And this is to prevent their citizens from participating in online gambling. Kung tuluyang i-blacklist ng China ang Pilipinas, maaapektuhan daw ang turismo. Sa tansya ni Zubiri at Gatchalian, nasa 120 billion pesos hanggang 140 billion pesos ang pwedeng mawala sa bansa. Ayon kay Zubiri, sinabi ni Wang na mula 2 milyon noong 2019, nasa 20,000 Chinese tourists pa lang ang bumibisita sa Pilipinas ngayong taon. Tumanggi siyang magkomento kung senyales ba ito na binalaan na ng China ang mga mamamayan nito tungkol sa pagbabakasyon sa Pilipinas. Plano niyang sumulat sa Chinese Embassy para linawin ang polisiya nito. Ang palasyo hinihintay ang rekomendasyon ng Senado kung palalayasin na ba o hindi ang mga pogo. Kabi-kabilang krimen at issue ang naiuugnay sa mga ito. Out of respect for your findings, we cannot second guess. So maybe we will go in tandem with you once you come up with your findings. We are appreciating the problem as you will appreciate it. Amor Santos, CNN Philippines. Kaugnay ng balitang yan, ikinatuwa ng Malacanang ang paglilinaw ng Chinese Embassy na wala sa blacklist ng tourism destinations ng China ang Pilipinas. Sinabi ng OIC ng Office of the Press Secretary na si Undersecretary Cheroy Garafil, magkatuwang ang Pilipinas at China sa turismo. Pagpapakita raw ito ng maayos na relasyon ng dalawang bansa. We look forward to continuing with that relationship as we continuously welcome our friends from China. And we anticipate more of them to come in the months and years ahead. Kasabay ng pahayag na yan, ipinag-utos ni Pangulong Marcos sa PNP na tutukan ang mga krimeng iniugnay sa mga iligal na pogo. Aabot daw sa 20,000 Pinoy ang posibleng mawala ng trabaho kung magsasara ang Philippine offshore gaming operators. Sabi ni Representative Robert Ace Barbers, kailangan ng backup na trabaho sa mga maapektuhan. Mungkahin niya ilipat sa Business Process Outsourcing o BPO ang mga galing sa POGO dahil na rin sa kanilang uri ng trabaho. Hindi lang daw problema kung mabakante ang mga inupahang office space ng POGO dahil may mga negosyanteng handang umupa sa mga ito. Naniniwala si Barbers na dapat nang alisin ang POGO sa bansa dahil lumalalaan niya ang mga krimeng kaugnay sa mga ito. Yung mawawalan na 23,000 na Pilipino mawawalan ng trabaho, apparently has another industry to go to. No? Ito yung BPO industry. In fact, lumalaki at lumalaki yung BPO industry sa Pilipinas. No? At because may training naman itong mga nanggaling sa POGO, probably pwede silang ma-absorb doon. No? Sinabi rin ni Barbers na kung tutusin ay mas malaki ang benepisyo ng Pilipinas sa turismo mula China kaysa sa POGO. Hindi nakaligtas ang baking industry sa nagsisilobong presyo ng mga pangunahing bilihin. Nag-uulat si Carrie Cator tungkol sa sitwasyon ng ilang panaderya sa Metro Manila. Ramdam na rin ng mga panaderya ang nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Bagamat isa sa mga umaapela ng taas singil, nag-aalala ang bakery owner na si Mona Lisa Marquez na maapektuhan ang kanyang mga suki. Apekto rin talaga ng kaunti. Kahit pa paano, sa mga consumer, imbis na 2 pandesal mabibili, baka isa na lang pagka tumaas pa ang presyo. Pero wala tayong magagawa dahil yun talaga ang dapat mangyari. Dahil kung hindi rin kami mag-i-increase, kami rin ay kawawa. Sobrang laking lugi rin namin talaga eh. Sa totoo lang, maging ang mga kilalang panaderya ay nahihirapan na rin daw kumayod. Pareho lang ang kanilang dinadaing. Ang mabigat sa bulsa na presyo ng mga sangkap tulad na lamang ng arina at asukal. Yun hinihingi ng mga panaderya na maliit lang na increase yan eh. Maliit lang yan kumpara dun sa taas ng presyo ng mga sangkap o ingredients. Tumataas LPG, gasolina. Saka isa pa, naaawa ko sa mga panaderya kasi karamihan sa amin,
siguro 90+% ng bakery sa Pilipinas, mga panaderya, puro micro and small business. Maliliit. Sakit sa ulo ang pagtaas ng presyo ng mga sangkap o ingredients nung nakaraan ilang buwan hanggang ngayon. Hindi bababa sa 10% ang gustong ipadagdag ng isang bakers group sa presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. 23 pesos at 50 centavos ang suggested retail price para sa 10 piraso ng Pinoy Pandesal at halos 39 pesos naman ang kada pack ng Pinoy Tasty simula noong Agosto. Sakaling maaprubahan ang petisyon ng Philippine Baking Industry Group, tataas ang singil sa Pinoy Pandesal sa halos 28 pesos at ang Pinoy Tasty sa halos 43 pesos. Sabi ng Trade Department sa CNN Philippines, nakikipag-usap pa raw ang ahensya sa field baking hinggil dito. Aminado ang ilang bakery owner na nangangamba rin silang magtaas presyo. Pero sa ngayon, ito lang daw ang kanilang magagawa, lalo na't panahon ng krisis. Carrie Cator, CNN Philippines. Ilang senador ang naniniwalang dapat pag-aralan kung dapat pang ipagpatuloy ang Pantawid Pamilyang Pilipino program ng Social Welfare Department. Anila, baka raw hindi epektibo ang programa para mabawasan naman ang hirap sa bansa. Ang ulat mula kay AC Nichols. Ilang taon nang nakakatanggap ng ayuda ang pamilya ng tenderang si Marife Manugit sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Aniya, 1,600 piso kada buwan ang nakukuha nila. Nakakatulong naman daw itong pangsustento sa pag-aaral ng isang anak. Malaking bagay po, dahil pambaon ng anak ko, pag wala ako, hindi ako nakakapagtinda, nakasupport din po yun. Bagamat milyon-milyong pamilya ang umaasa sa ayuda mula sa 4Ps, ilang senador ang naniniwala na dapat pag-aralan ang programa. Sa 2023 budget hearing ng Social Welfare Department, kinwestiyon ni Senator Amy Marcos kung talaga bang nakakatulong ang 4Ps na mabawasan ang kahirapan sa bansa. Lalo na't ang laki na raw ng nailabas na pera para rito. 900 billion spent in the last 14-15 years. With 900 billion ang nagagraduate pa lang, ayon sa DSWD, 97,000. Sulit ba itong programa natin ng 4Ps? Ayon sa program assessment ng DSWD, tumaas ang school attendance ng mga estudyante ng 4Ps household beneficiaries. Pero sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, hindi lang ito ang layunin ng programa. The challenge of breaking the intergenerational poverty is not happening. So, in other words, despite the students going to school, but they're still poor. So, I don't have the answer right now. I don't think we have the answer right now, but that needs to be analyzed deeply. Tinunto naman ni Senator J.V. Ejercito na gaya ng ibang conditional cash grant program sa ibang bansa, meron daw dapat exit strategy. Aniya, baka raw pwedeng unti-unting i-phase out ang programa, lalo tinututukan ng administrasyon ang infrastructure development. In line with that, pag nandun na yung trabaho, pag natapos na siguro lahat itong infra natin, there are opportunities, industrial estates, business centers that will be put up in the provinces. Pag nandun na yung railways and everything, probably doon na tayo slowly pwedeng mag-exit because that will be jobs and opportunities already. Unang ipinatupad ang 4Ps noong Arroyo administration. Sinabi din ng Commission on Audit na kailangan pag-aralan ang pagiging epektibo ng 4Ps sa poverty reduction. Sa isang pag-aaral mula 2008 hanggang 2021, napag-alaman ng COA na 90% o mahigit 3.8 million ng 4.2 million active household beneficiaries ng 4Ps ay nananatili sa ilalim ng poverty line sa kabila ng ilang taong pagtanggap ng ayuda. Nakita rin ng COA na maraming error at duplicate sa 4Ps database ng DSWD. Sumang-ayon naman si DSWD Secretary Erwin Tulfo na kinakailangang i-review ang programa at kung epektibo nga ba ito long term. Maganda naman po layunin para tulungan po yung mga kababayan natin mahihirap. Pero mukhang hindi po talaga napag-aralan na maayos. Ipinag-utos na rin ni Tulfo ang pag-review ng listahan ng 4Ps beneficiaries para matanggal ang mga hindi nakwalipikado sa programa. AC Nichols, CNN Philippines.
Kailangan matugunan ng pamahalaan ang kakulangan ng health workers sa bansa bago nito maibigay ang primary care service sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Yan ang sabi ng cardiologist at academician na si Dr. Antonio Dans. Sa ilalim ng UHC, nakaprograma ang pagbibigay ng libreng primary healthcare sa bawat lokalidad gaya ng medical check-up at gamot. Pero sabi ni Dans, hindi may papatupad ang mga polisiya kung kulang ang health workers. Dagdag pa niya, kailangan madinig ng mga mambabatas ang sentimiento ng health workers. Ang dami na nating ginawang revision ng ating healthcare system. Pero despite the National Health Insurance, parang ganun pa din, lugi pa rin yung mga mahihirap. They use it less. Their out-of-pocket expenses are greater in the studies we recently completed. So, hindi natin malulutas yung problema kung hindi natin address yung kakulangan ng healthcare workers, especially primary care workers. No? They are the foundation of our healthcare system. If we do not solve that problem, UHC is just a piece of paper. Sa ngayon, higit 190,000 ang kulang na health workers sa bansa. Inungusan ng Ateneo de Manila University ang iba pang premyadong eskwelahan sa bansa bilang top-performing school sa 2023 Times Higher Education Rankings. Nasungkit ng Ateneo ang 351st to 400th na pwesto. Nilaktawan nito ang University of the Philippines o UP at De La Salle University na tanging eskwelahang pasok sa listahan noong nakaraang taon. Kinilala rin na ang Mapua University. Ang ranking ay batay sa teaching, research, knowledge transfer at international outlook ng mga universidad sa buong mundo. Nanatili namang top 1 ang University of Oxford sa England, ika-17 taon na nitong nanguna sa listahan. Ang taunang World University Rankings ay inilathala ng Times Higher Education na nakabase sa United Kingdom. Susunod, Filipino prodigy na si Alex Ayala umakyat sa Tennis World Rankings at ang seryeng Cattleya Killer ipapalabas na sa international screens. Manatiling nakatutok dito lang sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Trending sa sports ang unang talo ng UP Fighting Maroons ngayong UAAP Season 85 sa kamay ng National University Bulldogs. Nagwagi ang NU 80-75 laban sa defending champs sa Mall of Asia Arena sa Pasay. 3 wins at 1 loss na ang record ng dalawang koponan. Kasama nila ang Ateneo Blue Eagles sa 3-way tie sa top spot ng standings. Balita naman sa NBA, babalik na daw si Draymond Green sa practice ng Golden State Warriors bukas pagkatapos niya magbayad ng multa dahil sa pagsuntok sa teammate niyang si Jordan Poole. Inaasahan daw ni Warriors coach Steve Kerr na maglalaro si Green sa huli nilang preseason game ngayong linggo pati sa opening night ng regular season sa October 19 kung kailan haharapin nila ang Los Angeles Lakers 10 a.m. Philippine time.
Panibagong career best para kay tennis star Alex Ayala sa Women's Tennis Association rankings. Number 252 na siya sa listahan mula 280 noong August, ang dati niyang highest rank. Nanatili siyang may pinakamataas na ranking sa mga Southeast Asian women's tennis players. Ang 70-year-old ang unang Pinoy na makapanalo ng Junior Grand Slam singles title. Sa football naman, handa na raw mentally ang Pilipinas para sa FIFA Women's World Cup sa susunod na taon, pero hindi pa sa pisikal na aspeto. Ayon kay Harry Long, ng women's football team, pinakita raw ng mga friendlies nila kamakailan lamang laban ang malalakas na teams kung gaano pa nila kinailangang mag-step up sa paglaro. Kasama sa naging opponents nila ang Costa Rica na tinalo sila kaninang umaga 2-1. Physically, we are still working on it, still working on our stamina, our strength, as well as our tactical knowledge. So if I have to be realistic and honest, we definitely still have a lot of work to do, just because we've never been there, and we're not going just to participate. We're going to win. We're going in with the goals we've set as a team. Umaasa raw ang koponan na makakakuha sila ng mas marami pang practice games para makapaghanda sa FIFA Women's World Cup. Marami-rami pang Pinoy talent ang makikita sa world stage dahil 814 na atleta ang planong ipadala sa ilalim ng Team Philippines sa 2023 Southeast Asian Games. Ayon yan sa Philippine Olympic Committee pagkatapos ito makipagpulong sa mga national sports associations. Nakikita ng POC na makikilahok ang Filipino athletes sa bawat isa sa 49 sports events sa Cambodia. At narito ang ating screen time updates at iba pang showbiz balita. Inaabangan na ang guesting ni Manny Pacquiao at Sandara Park sa isang Korean TV show. Sam, kailan ba sila mapapanood? Mapapanood na bukas ang episode ng Knowing Bros, isang entertainment at reality TV show na based sa South Korea, kung saan magiging guests ang world-class boxer na si Manny Pacquiao at actress and K-pop star na si Sandara Park. Tampok sa programa ang high school setting kung saan ang cast members will act like students in a classroom. Marami ng sports legends ang nag-appear dito where they showed off their wit and sense of humor as much as their skills. Makakasama rin nila Pacquiao at Sandara ang ilang South Korean celebrities. Sa pageant scene naman, rarampa na ang pambato ng Pinas na si Gabriel Basiano sa Miss Intercontinental 2022. Gaganapin ang coronation ceremony sa Meraki Resort sa Egypt ngayong Biyernes, October 14. Goal daw ng 24-year-old mental health care advocate na maging makasaysayan ang kanyang pageant run. Hoping for a back-to-back win si Basiano matapos ang panalo ni Cinderella o Benita last year as Miss Intercontinental 2022. Handa na rin sumabak sa international stage si Chelsea Fernandez para sa Miss Globe. Una nang nanalo ang Miss Philippines Bet sa head-to-head challenge o galing ng pag-present ng kanilang advocacies. Just like Basiano, golden ni Chelsea, mabawi ang Miss Globe crown na napanalunan ni Maureen Montaigne last year. Gaganapin ang Miss Globe 2022 sa October 15 or October 16 Philippine time sa Tirana, Albania. Sa ibang balita, ang American singer na si Christina Aguilera may bagong music video, tampok ang kanyang 2002 hit song na Beautiful. Sa isang Instagram post, ipinakita ng Grammy winner ang teaser nito with the caption, "Take your space, log off, and put your mind, body, and soul first." Ilalabas yan sa October 19 para sa 20th anniversary ng Stripped at World Mental Health Day. Time out muna sa coaching duties sa The Voice ang singer na si Blake Shelton. After 12 years, may mega exit na ang singer sa talent competition. Sinabi ni Blake na life-changing ang program. Naging home din daw niya ang The Voice sa loob ng 12 years. Nagpasalamat siya sa lahat ng fans, contestants at staff ng show. Mapapanood pa naman ang singer sa season 23 ng The Voice bago siyang tuluyang mag-goodbye sa TV show. Exciting news, inaasahang hahakot ng Best Actor Award sa Cannes Film Festival ang actor at public servant na si Arjo Atayde sa upcoming international screening ng suspense thriller series na Cattleya Killer. Sa October 17 to 20, gaganapin ang special screening sa Cannes, France. Ang pelikula ay patungkol sa isang serial killer na pumapatay sa mga unfaithful wives. Pagkatapos, nag-iiwan siya ng Cattleya flower bilang signature niya sa paggawa ng krimen.
Makakasama ni Arjo Atayde sa serye si Christopher De Leon, Jake Cuenca, Ria Atayde at iba pang powerhouse names. Ang Cattleya Killer ay ibinase sa hit 1996 movie na Sa Aking Mga Kamay na pinagbidahan ni Aga Mulak. At yan ang showbiz update sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. At bago tayo magtapos, ramdam niyo na ba ang Kapaskuhan? Sa Baguio City, feel na yan. Binuksan na kasi ang Christmas Village, tampok ang mala white Christmas vibe. Sa lamig ng klima sa lugar, mararamdaman mo na talaga ang Pasko. Handog yan ng isang sikat na hotel sa lungsod, Lunes nang buksan ito sa publiko at magtatagal hanggang January 8, 2023. Sa halagang 30 hanggang 125 pesos, pwede nang ma-experience ang kanilang snow show at live musical performances. At syempre may pabonus na picture-taking din kasama si Santa. Bukas ang Christmas Village, araw-araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. 74 na araw na lang bago magpasko at yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, October 12. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.